Magandang araw sa ating lahat guys. Mag-i-inject nga pala ako ng kambing. 3 days pa lang simula na pinanganak siya. At ako nga pala, shoutout nga pala kay Villanueva Dandan Channel. Shoutout sa iyo pinsan, first time Villanueva. Oo nga pala guys, hindi nga pala ako eksperto sa pag-aalaga ng kambing. At yan nga pala guys, yung pang-inject ay nabili ko sa suki nating Agribit Supply. Oo nga pala guys, hindi din pala ako eksperto pag-i-inject. Nagtanong-tanong lang din ako para alam ko ang tama kong gagawin. Yan guys, para hindi tayo magkamali sa ating ginagawa. Yan guys, yung i-apply nga pala ninyong gamot ay itanong na lang ninyo sa Agribit Supply para hindi kayo magkamali ng i-inject nyong gamot sa mga alaga nyong kambing. Yan guys, nagsimula ako sa hindi maalam at hanggang ngayon ay hindi pa rin naman eksperto. Yan guys, at sa ngayon ay may konti ng kaalaman. At alam ko naman lahat tayo nagsisimula sa hindi maalam. Lahat ng bagay ay kayang matutunan. Basta magporsigilan tayo sa ating ginagawa. Ito yung kagandahan guys. Kita mo yung kapalit green na green. The next day. Good morning sa ating lahat guys. Ito nga pala yung ginagawa ko pag umaga. Nagpapakain ako ng manok. Ayan. Guys, pagkatapos ko nga pala sila pakainin, gumagala na sila. Pagkatapos na silang gumagala. Hindi naman guys mahirap pag-aalaga ng manok at wala din naman gaanong gastos ang pag-aalaga ng manok. At yan guys, may alaga nga din pala akong kambing 3. Nanganak yung isa kaya 4 na sila. Yan guys, pagkatapos kong magpakain ng manok yan, binabastil ko na yung kambing tuwing umaga bago ako umalis at mangumpay o manguha ng pagkain ng baka. Yan yung guys, yung sagbot na kinukuha ko. Yan guys, marami dito pero medyo medyo matinik yung yung mga kalapit yan damo. Gaya nito, matinik yan. Dapat talaga naka-gloves ka guys. Tapos yung ganitong damo guys, yung ganyan damo guys, talagang dapat naka-gloves ka kasi yan mabulo. Guys, may naghahagbas dun guys, nililinis na nila dito yung tubuhan. Kaya sa isang araw baka hindi na ako dito mangumpay. Wala na yung damo. Yan guys, nangyay ako ng saging ni Uncle Umbay. Yan, 2 buwig. Tsaka ni Uncle Reming. Kapatid yung 2. Yan. Sila yung nagmamahala ng tubuhan dito o yung katiwala. Yan, nilinis nila yung saging kasi tibagnol, nilalagyan nila ng gamot, tinatambalan nila, tawag dito, lagyan nila ng asin at saka yung pataba. Yan, nagbas nila lahat ng saging. Yan guys, hindi ko napupunuin itong aking kinumpay kasi may dadala pa ako saging pawi. Pag di ko makaya, balikan ko na lang. Ang Umbay. Ang Umbay nandoon, siya na saging nagtatambal. Ginagamot niya kasi tibaglol ang bunga. Yan guys, sagingan yan. Lahat yan pinutol, saging at tubo.
Ito yung dala ko. Okay guys, update ko na lang kayo. Ayan guys, nakarating na ako. Dala ko na yung isang sakong damo at saka yung isang piling na saging. Balik pa ako doon, kunin ko pa yung isang buwig na saging. Ayan guys. Ito, saging. Isang buwig na maliit. Ayan. Balik pa ako doon. Kunin ko pa yung saging isa. Isang buwig. Guys, kaladala ko na isang buwig ng saging. Binalikan ko. Medyo mabigat ng konti. Sige lang guys, update ko na kayo pag nandun ako sa